Ayan pa mga amigo, ang tinda. Ilolagwapa. So, nung nakita ko yung ano, actually nakita ko po yung mga kababayan nung Sunday pa. Parang 3 days ago mga amigo. 3 days ago nakita ko yun. Gabi kami umuwi, kasama sila, Aya, sila, Saya. Sabi namin, ay, bakit may nagtitinda doon? Sabi namin, bakit nagtitinda mga, ano to, sino ba yun? Si Embis doon? Sabi niya, hindi, hindi si Embis yun. Sabi niya, magandang araw po sa inyo mga amigo. Kumusta po ang bawat isa? So, nandito po tayo ngayon kila Tia Celsa. At, buenas tardes! Buenas tardes. Kaya naman talaga mga tao dito. Hi po tayo kila Tia Celsa at mayroon po tayong feeding program. Pero bago po ang lahat ay shortcut ako dito. Pupunta po ako doon sa may tindahan po. Dito ko dadaan. Tindahan po ni Elvis dati. At ang sabi po ay mayroon na pong ibang nagtitinda. So gusto kong i-confirm kung talagang may nagtitinda na. Kasi, dahil ako'y naaawa kay Elvis dahil nga pinagtabuyan siya doon. So sa hindi nakakaalam, yung tindahan ni Elvis doon, sa una doon kila Mireille, ay pinatanggal siya, tinanggal siya. Sabi niya huwag na raw magtinda doon, sabi ni Tia Mami para walang problema. Nainggit. Tapos ngayon naman, dito kay Mama Guapa, ang sabi ni Tia Mami, pinagtatapon lahat doon ng gamit ni Elvis. Nung nalaman na ano, na siguro kumikita na ganun. So, inggit. Kaya sabi ko nga, yung pagka natapos itong bahay kubo, mayroon na sariling pwesto si Elvis at hindi na mapapaalis kasi sariling lupa na nila ito. So ayun pa mga amigo, nandito po tayo sa bilihan ng alas ni Poy ni Elvis at mayroon na pong ibang nagtitinda. Ayan. So nakakalungkot diba? Dati si Elvis ang kid na rito pero ngayon ginaya po siya. Ayan. Inaantay ko lang, bumili kunyari ako. Sabi ko, bibili ko, i-take out ko 3,000 ka ako kasama tinapay. Wala raw siyang tinapay. So, ayun si Mama Guapa. Si Mama Guapa, kay Mama Guapa daw po ito. Ayun po, umorder po ako. Koy mas, 500 para usted. Gracias. So ayan po mga amigo, nandito na po tayo kila Tia Mami at bumalik po tayo. Nena, guapa, ketal? Amigo, nandito na po tayo kila Tia Celsa sa mga kababayan at ako'y sobrang nalulungkot po. Sobrang nalulungkot ako sa nangyari dahil kasi ang akala ko ay pinapaalis lang si Elvis doon sa tindahan ni Mama Guapa dahil sa nangyari kay Tia Celsa na utang ng utang. Oh, ang daming ibinigay ni Tia Mami pero DNA paalis hindi pala siya. So napakalungkot, di ba? Pero sabi ko nga ano man yung bagay na nawala babalik at babalik naman. Ganoon naman 'yun. So gawin na natin sa positive na ano, sa positive na lang. 'Yun. So, kitang-kita niyo naman po mga amigo, di ba, iba na nagtitinda. Tapos ang ano pa doon, kung ano yung tinitinda ni Elvis dati, yun din yung tinitinda. Buti na lang yung ano talaga yung mang-inasal na ingredients, hindi talaga namin sinasabi kung ano. Oh, di ba? Oh, so lumabas din ang natural na sabi ko sa inyo malakas ang benta ni Elvis dun sa tindahan. Malakas doon talagang kumikita si Elvis dun sa may tindahan, sa may harapan. So ngayon ko na-realize lahat na pinaalis siya doon para siya naman na makapagtinda. So sobrang malungkot. Oh, sobrang lungkot pero naniniwala naman ako na basta kung kabutihan naman yung ginagawa mo, kabutihan din naman ang babalik sa iyo. Maaring test ito, test o ganun nga sabi nga nila, test of faith, ganun. Kumbaga, minsan aalisin sa iyo ng Lord yung mga bagay na hindi makakabuti sa iyo. Kasi siya na mismo ang mag-aalis para alam na kasi hindi yun makakabuti para sa iyo. So, nung nakita ko yung ano, actually nakita ko po yung mga kababayan nung Sunday pa. Parang 3 days ago mga amigo. 3 days ago nakita ko yun. Gabi kami umuwi, kasama sila, Aya, sila, Saya. Sabi namin, ay, bakit may nagtitinda doon? Sabi namin, bakit nagtitinda mga, ano doon, sino ba yun? Si Elvis ba yun? Sabi ni Jose, hindi si Elvis yun. Sabi niya, iba na yung nagtitinda. Tapos nakita ko kasi lola guwapa na nagtitinda ng mga iba't ibang klaseng pagkain.
Chamame, no? Yo ha ido donde... De domingo. Yo ha ido... Pasar donde mamá guapa. Yo he visto ella mismo vender. Sí. Ella mismo vender. Tú sabes, ¿no? ¿Qué decir tú? ¿Solo tú has visto? Sí, yo he visto. Uh-huh. Yo no le pregunté nada, pero ella ha visto. Yo he visto que... Vender. Hay muchas cosas vender allí. Ella, parece que ella se lo sabe. Uh-huh. Cuando él vive. Pero no tiene problema. Ya está. Sí, ya está. Ya está. Mira, ya está. Sí, ya está. Sí. No hay problema. Pero ahora mi corazón un poco triste, porque siempre todo cosas de Elvis echar sin avisar, no está bien, solo así. Así. Ajá. Para nosotros negros como yo, no ver lo grande, no, yo no lo coge para mi corazón, man. Ayun, sabi ni Tiesa, para doon sa kanilang mga negro, mga black ay okay lang daw, wala namang problema. Yun, wala namang problema, sabi ni Tiesa. Para ti no tiene problema esto, porque cuando Dios sacar esto, Dios va a andar más grande. Sí, ayun. Para mí igual. Así, uh-huh. Por eso ya la he visto ahora. Oh, ahora sí, tú sabes de costumbre, ahora tú sabes sí, hoy. Sí, antes la gente reía, pero corazón, ajá. Ahora yo sabe quién corazón bien, quién sí, no. Sí. So, sabi ni Tia Cesa, walang problema sa kanya yun na kung ano man, nakita, tinanong ko sa Tia Cesa na nakita mo ba ako yung nakitinda doon si Mama Guapa. Sabi niya, oo, nakikita ko. Pero sa kanya daw, wala rin problema yun. Sabi ko nga, oo, kung ano yung kung merong tinanggal sa iyo ang Diyos, merong ibibigay sa iyo na mas maganda. Kaya sabi niya, mami, parang hindi naman siya malungkot. Oh, hindi naman siya malungkot dahil nga sa nangyari. Dahil meron naman tayong pamamalit kay ano. Meron namang kapalit lahat dahil pinagpapagawa natin si Elvis ng kubo. Ba't nga ba kubo? Kasi doon po magtitinda mga amigo, panghatak po yon ng mga kliyente. O bakit din sabi, bakit din nandoon magtinda sa may tabi ni Cesa? Doon po uupo mga amigo, yung mga tao, doon po sa may upuan kasi 'di ba bar po 'yon. Ganun po, doon po uupo yung mga o-order kay Elvis. Yung kububo ay attraction po 'yon para magpuntahan yung mga kliyente. 'Yun po ang dahilan. Kasi ang dami kasi sabi, bakit daw bakit kailangan pa mag-tayo ng ganyan? Bakit pa ganun? So, hayaan po natin kasi nung nakita ko kanina talaga, nung linggo pa pala, nung nakita ko yon, sobrang ano yung nararamdaman ko, sobrang inis. Kasi sabi ko, bakit hindi, dahilan doon, di ba, napakaliit na bagay na si Chamami, binigay niya nga nila yung pera, inano niya na, lahat ibinigay niya kay Mama Guapa. Tapos sa huli, ganun pa din. Tapos sa huli pa, anong pala ang agenda pala nito, ay siya naman pala ang magtitinda. Mm. Kaya po, sa totoo lang, hindi po ako maka-move on nung Sunday. Hanggang gabi, pinag-uusapan namin nila Jose, nila Aya. Yan, nag-uusapan namin. Sabi ko, grabe ka ako pala, no? Sabi ko, tapos ang naano pa ako doon, mga amigo, yung mga sinasabi ng comment na nagagalit sila kay Elvis na, asan yung pera na dating kinita sa negosyo? Asan? Di ba nga po, yung ibang pera po doon, pinapagawa po na bahay ni Elvis para gusto niya maging maayos. Lahat po noon, saka ilang linggo po si Elvis yatang hindi nagtinda. Ang tagal lang hindi nakapagkita si Elvis, gumagastos din. So hindi ko na question o hindi ko na tinanong kay Elvis kung saan niya din la pera. Pero alam ko na sa ano, yung pera ni Elvis ay may palawagan po si Elvis at gusto niya ito maipon. Yun po ang pagkakaalam ko. Pero dati, ganun din kay Chamame. About sa mga pera ni Chamame, hindi niya sinasabi sa akin. Pero sa huli makikita ko, ano, andyan sa palawagan. Iba po ang mga ganyan nung mag-ipon, maniwala po kayo. Iba po sila mag-ipon. Hindi sila magastos, promise. Ganito po sila, ikukwento ko sa inyo. Ah. About sa pagkain, sasabihin ko hindi sila magastos. Meron silang 1,000 o 100 pesos. Bibili nila ng pakpak ng manok. Tapos, hati-hati na sila. Ilang araw nilang kakainin yun. Kung walang ganon, rice asin, tsaka ano, okay na yun. Ganun po sila. Eh, sa atin, hindi po pwede yung rice lang, tsaka mantika. Tsama, meno, Aprikano, Guineano. Ejemplo, solo tiene 500. Compra 500 de arroz, cocinar, ya está. Sí. No como blanco con carne con todos. No, vosotros mucho. Ajá. Vosotros mucho, nosotros no así. No así. Cuando preparar, ejemplo, arroz, tiene banana, comer así, ya está. Ya está. No reclamo así. Sí, mi niño, los niños no reclaman, nosotros ajá, acostumbrar. Uh-huh. Solo hoja de plátano, ajá, hoja de yuca. Machaca. Poner agua en el fuego. Ajá. Termina de decir. Palmiste, machaca. Saca agua de palmiste, echar. Ese bambucha, ¿no? Ya está.
See, oh, yun nga sabi ni Chia Mami. Kahit nga dahon ng kamoting kahoy, didikdikin lang, tapos talaga ng palmiste, tapos na, yun na ulam nila. Ganun po sila, hindi sila magastos. Y si yo sé, porque cuando tú estás en mi país, tú comer mango y arroz, sí, piña bien. Y arroz. Sí, o nasa Pilipinas po si Mami kumakain ng arroz, rice at saka piña, rice at saka mangga. Pero gustong-gusto ni Tia Celsa, iba po sila, ganyano, no gastar mucho. Sí, no gastar. Ejemplo, ahora yo mandar 20,000. Esto todo guardar. Mucho dinero para mucho tiempo. Oh, ganon. Por eso cuando tú preguntas, tía mami, ¿hay comida? Yo dice sí. Tía mami, ¿qué comida tú cocinas? Yo dice yo cocinar. Ajá, sí, porque sí. Nosotros cocinar. Sí. Nosotros no carne. No gastar. Nosotros no así. Sí. Ejemplo, ahora tú tienes dinero, pero cuando tú preparas comida, ejemplo, solo esta semana tú preparas alas, solo así. Sí. Ajá. So, yun, sabi ni Tia Mami, ganun po kasi sila mga amigo. May ulam o wala, okay lang. Tapos, minsan, may time po mga amigo na isang beses mayroon silang karne o may anong manok iluluto nila, yun lang. Pero kung, halimbawa, nabiyo kay Tia Mami ng 2,000, kunyari ngayong araw, tapos po, araw-araw po binibiyo ko sa Tia Mami ng pera, yun po totoo, bukod po sa sinasahod niya. Yun po mga amigo. Pero lahat po nung nakatabi, no? Cuando yo dar dinero contigo, todo guardar, así. Sí, bueno, comprar así, no. Cuando comprar, sabe, como ahora mi congelador, me queda parte de galina, un poco de mudo. Pero que yo sé que mes está así. Cuando tú vas a dar ahí, nomás toma 30,000, yo voy, yo compro dos cajas de comida, así yo pone, para un mes y medio, así. So, yun sabi ni Tia Celsa, kapag halimbawa nagbigay doon ng 30,000 o 30,000, ibibili niya yun ng puro kahakahang mga manok, tapos ilagay niya sa konhelador. Tapos unti-unti niya yung iluluto. Iba sila mag-ano. Kaya nga nagugod si Tia Mami. Por eso, cuando yo preparar una caja de galina para todos los niños, tú habla, mucho. Sí, mucho. Oo, ganun sila mag-isip. Ganun sila. Pag nagluluto ako rito, kasi kahakahay yung niluluto ko, mga amigo, minsan yung kagaya ng pakpak na manok. Ano sila? Nagugod si Tia Mami kasi ang dami daw pagkain. Ganun po. So, ayun po mga kababayan. Talagang medyo na ano lang po ako sa nangyari na nakita ko po yung meron nagtitinda doon. Yung parang ang pakiramdam ko na awang-awa ako kay Elvis. Dahil siya ang nagpalago ng siya ang nagdala ng mga tao doon. Siya yung reason kung bakit nagpupunta yung mga tao doon kasi sa mga tinitinda natin doon. Tapos, siya yung reason din kung bakit nagkaroon ng maraming kliyente si Mama Guapa. Pero nung nakita ko na wala na si Elvis doon, sobrang panghihinayang po. So, nanghihinayang ako talaga dahil, syempre, pinaghirapan po namin mga amigo kung paano nagkaroon ng maraming customer po doon. So, ano na lang po yan. Ngayon po ay hindi na paalis si Elvis ngayon doon. Ahora Elvis no va a echar aquí porque eso es tu terreno. Sí, eso es mi terreno. Eso es mío. Todo el mundo quiere. Oo. Yun po mga amigo. Ngayon po ay hindi na po paalisin si Elvis doon dahil sa kanya na po itong terreno o lupa. Sa kanila po ito. Kaya sabi ko nga ang lahat ng ito ay meron namang kapalit. So, ang alam ko good karma ang mangyayari kay Elvis. Talaga pag-pray ko. Pag-pray natin na maging lumago yung tindahan ni Elvis dito na mga ihaw-ihaw at saka yung mga prito-prito. Bagay na natutunan ko po ngayong araw mga amigo ay maging mabait ka pa rin po sa inyong kapwa. Huwag ka magtanim ng sama ng loob ano man yung ginawa sa'yo. At hayaan mo ang Panginoon at dumating ang panahon na lahat ng bagay na nawala sa'yo ay babalik niya. Alam ko, siksikliglig at umaapo pa na pagpapala yung ibibigay kay Elvis dahil siya ay mabuting tao at masipag. At maaaring may hindi perpekto, pero naniniwala ako na ang kabutihan ni Elvis ay sa huli makikita ng Lord. Kaya pagpapalain pa rin siya. Salamat po mga amigo at God bless po. Na-appreciate ko yung paano sila nagdadasal.